Hi mga buddy and welcome sa aming YouTube channel. For today's video mga buddy ay gagawa na naman kami ulit ng reaction video na related sa kasal ni Junnie Boy at saka ni Bien. So ang vlog na to ay vlog ni Bae Cortez na asawa ni Kong, magiging asawa niya. Yes, future wife ni Kong. So ang title nito ay Best Man na Kapitbahay. Kapitbahay ka ng best man na kapitbahay. Best man, dude. Yun ang awadi ay Arata. So let's start. Dinan ba yung kuha na sa ano po ba? Mga kabebe dahil. Wow! Sino mga kabebe? Bebe ka ba? Bebe ka to. Sa Beeline Media Group at sa lahat ng business ng Beeline, maraming salamat. Kahit hindi ako masyado nakakapag-promote ngayon dahil nga ako ay nagbe-bedrest. So kahit gano'n, Kapit na siya grabe mga pa rin anak. ang support. Kailangan ko na magdagdag ng delivery or shuttle na van. So na-bless tayo ni Lord ng panibagong service. So dito ko na kailangan kong pumirma. Let's go. So mga bibis, ayan na siya. Tingnan na natin. Sana Sa kakot ay sa kaban. Parang mag-outing. Ganyan lang. Kuya, dyan lang sa tabi. So, ayan mga bibis, meron na tayong additional na sasakyan. Sa office naman yan ipapark. So, ang pilay talaga. So, maraming salamat sa suporta nyo. business. Ayan. Sa mga gusto Habang Then sa kuha nila, tiyak ka mga lit. yung kotse ni ate, yung Lipundagan eto, mo sa mga dagdagan na naman business. yung parking dito. Magagalit na naman yung guard namin. Bakit dagdag kayo ng dagdag ng kotse? Wala na nga kayong parking lot. Katawa. Ganay ko katawa. Nagkatawa siya mo. Kailan na po po yun. 5 kabuka. Diba yung ka ng mga puppy lovers? Nakatanggal ng stress ang pet. Wow! Ni Juni. So, ayoko maghintay ng lasing. Wow! Love kay ni Kong si Kong. So, kasing kasal nila, doon na kami mag-i-stay kasi ang call time ko is 1 a.m. Mga baby. Ano ako, bride? Ah, soon to be bride. Bakit ikaw? Kapitbahay. Akala ko sasabihin mo, ang pangit ng mukha mo. Dami! Sige manungo. Best man. Ano tawag sa'yo ko? Best. That's all. Pwede walang best man ang kapitbahay. Ang ma-update ko lang sa inyo, preparation ko. Kala ko, upload mo na lahat sa'yo, pati yung Pwede kasi kailangan kong pampaano. Ikaw, love, kailan ngayon ang plano mo? Ala. Ito natin si Yosa kasi Venice. Yun nga yung reverse order nga eh. Patpat. Hala. Sumunod si Junjun. Hala. Pangatlo. Sino Ay, masunod? upat na sila yung sono. Oh, no! Siya ang magulang. Nawag gusto. Para pinag-usapan namin to kanina ni Ko. Dahil. Dalawang kasal, yung hindi ko na after partyhan. Hindi ko pa alam na nung kasal ni Pat, yung after party, hindi ko pa alam na buntis ako. Pero buntis na ako. And syempre may after party. Ang after party niyan is inuman. So, pinipilit ko, palapit pa lang sa amin yung Nalambot din alak. siya ay. Hindi ko na talagang, medyo nag-aanuhan na ako, bakit hindi ko mainom yung alak nung time na yun. Nalambot din Talagang sige. hindi Sige. talaga. Wow! Nila ako kasi syempre Tambok na siya nakakapanibago ng yun ako. Pwede man na siya Tapos dati. kasal. Pwede man siya dati. Maya-maya, Ako yung mga vlog, ano. tulog na daw siya. For the buntis first na time siya. ha, hindi ako ganun. Mas hindi pa siya buntis eh. Hindi siya nga nakatantong tambok siya. Patagay mo, pati yung gwardiya sa may... Pati bouncer. Totoo. Bawi ka na lang.
Makadala. Ay, hindi rin pala pwede. Babantayan niya si Kidlat. Babawi na lang ako sa kasal namin kung kakasal man kami. Aray! Handa-handa na. So, ayan, nag-aayos na sila ng nagwe-wedding preparation na sila. Then, Wow. So, guys, hindi ako naka-update. Good morning. Good morning. Breakfast lang. Hoy, good morning. Alumia eh. Mga gutom mga buddy. Hindi na ako yung bride. Kasi ang stressful talaga nung ako yung bride. So, ngayon, talaga makatulog ako ng Stressful din. Wala gyud kay daghang maguna-unaon mga atimanon. Kasi dili makuha sa ulo. Daghan pa kauna na. Hindi naman ako yung kinakasal, pero kinakabahan ako. Kinahanglan man yung pakaunon. Tapos din dito no, invited ang all. Wow! Makaila sa di kaila. Wala except. Adto mo. Ito na naman, nasampal na naman ako ng katotohanan. Wala joke sa kasal. Ganito sa kasal. Ay pang joke. Ingat kasi ko. Love si Maggie. Mabi boy. Maggie boy. So, mga pete! Sure, po ho. So, talaga ni Paul, kaya lagi ako kay Paul nagpapamakeup. So, ito tayo ngayon. Nagpapa ako ng hair. Ayan si Paul and si Dogs. Ayan. So, sa mga wedding, sa mga debut, si Paul, Zay, siya ang lagi nagme-makeup sa akin. Oh. So, guys, ito na si Jujin mo na to, ah. Mr. Ay, Hindi Jim. Oh my God! Hindi pa siya nakagawad. Mamaya na. So, Bawain. Yan din. susutin ko na to. Daddy, tingnan mo liit ng katawan mo. Liit ng katawan. Maliit ko lang to, Jai. Ito si Chloe. Wow! Excited naman na love. Certain. Ah. Is this? Ay, katutikado. Si Mama. Si Itlog. Itlog-log. Kakit na lang dyan eh. Yan na si Itlog. Kamu. Po, sir. Hilak. Hilak. Kahan si ko. Tangag na ni ko. Pero support brother. Support brother niya. Hi mga bibis! So ngayon lang ako nakalabas ng kwarto. Bibis. Diyos ko, Jai, wala akong naabutan. Kasi ko, Oh my God. tulog ako kasi nadulas ako kanina. Oh no! Stress ako, natakot ako. So nagpahinga muna ako. Nadulas ako sa hagdan. Okay naman ako, pero magpapag-ultrasound ako bukas. Pero yun nga, sobrang ganda ni Vian kanina. Sobrang ganda sa kanya yung niya, no? Wow! Tapos nakita ko nakatalikod si Vian. Sabi ko, sana all walang back knee. Huwag kang masyado umasa. Kasi alam mo, nung nabuntis ako, lalong dumami talaga yung tigyawat ko sa likod. Pero yun nga, napakaganda ni Vian. So guys, yung dating regalo ko kay Dahil Pat silang kasi motif. gown niya. Ano ba? Ngayon naman, magre-regalo Motif naman yun. tayo kila Wow! Gwapo diya si ano ay. Si Bay. Gwapo di na sa loob. Nakatan ako sa'yo dati katong lockdown sa yung mga ano, vlogs. Gwapo man din siya. Wala na. Pagdadala na yung bisita. Ay, ang katawag. Katawa na lang. Katawa. To kay katawan. Tagaan ng papila eh. Sila
Kong lang sunod. Very excited ako sa kwan. Kasal na ko. Yes, kay Kong Rapon. Kay Kong na po. Soon to be Kong kaila. Really Kong kaila. So, di yung reaction video namin sa Badi. So, sobrang ganda ng kasal talaga mga Badi. Wow! Okay. Kong at God. Sobrang joker nilang dalawa. Yes, vibes did kayo silang dun. Ha? Katulad namin dalawa. Ano kayo, ano? Bali dalawa. Ano? What? Yun lang Badi, vibes kayo ng duha ko Badi. Yun Badi. Sobrang cute nila, sobrang ganda nila, lahat sila Kaya gwapo ko at ano, magkaganda. basi. Sobrang ganda ng gown nila. So, Long baby sa ang baby June. nila Pinakuliwat kang Kong. Ikaw ang papa? Wait, bahay lang mundi ko. Basta. So yun lang mga Badi, at I hope you enjoy the vlog, and don't forget na Mag-like mag-share at mag-subscribe. sa aming YouTube channel, and everything you do, Do it in love.